O, apasak, anong ulam niya? Ayan, ho. Yan, yan. Pumayat nga. Baboy. Itlog. Oh, Adobo, pinirito. umaga pa lang, baboy. Maliit na hipon. Ba, ang dami. Tatlo itlog. Ito naman Dami, manok na. tatlong itlog ulam niya pumasak pa, hindi siya lalakas. Ikaw, ma. Ito. Kalahati kilong baboy yata ulam mo. Baka tatas kang presyo. Adobo ito, pinirito ko. Hon. Sarap oh. Oh. Paano silang hindi lalakas? Ngayon, baliktad na po ngayon. Ang matatanda, ayaw ng isda, puro karne. Hindi. Oh. Hindi ba? Binigay lang ng yung anak kong bunso, si Ethel. mm. Dala niya, hindi raw kinain. Oh. Ngayon, binigay sa akin. Sana all. Oh, umalis na si Ethel. Kaya makakabit pa kayo na. Maya na pagtungsi. Magpakabusog ka puwasak para may lakas ka. Ang salata, ang Oh, sal. balita ko magtutupad ka. Wala pa pinis. Wala pa? Wala pa ba na? Mga naan ko makapamalis mo kanya. Ay po, may ayan eh, may tsura. Tingnan nga pumayat. May kanyang ka? Hindi siya pumayat. Baka napalaba kaya pura mo kagabi. Hindi, joke lang. Basa? Ah. Ilang